So, good morning guys. Magra-ride tayo ngayon papuntang Bicol. So, pagdasal niyo ako guys. Okay guys, abangan niyo lang ako mamaya pag medyo may araw na, madilim pa, hindi pa tayo pwede mag-camera. Alright guys. Okay guys, ako sa Sigsag. So, dadaan tayo ng Sigsag. So, tingnan natin kung makapture ng camera. So, malikot yung stand ko sa dito sa wala tayong camera eh. Kaya tingnan natin kung maganda pagkakakuha. So, dito na ako sa paakyat. Tingnan natin guys. Alright mga boss, paakit na tayo ng Sigsag. Tingnan natin kung maganda ang kuha ng camera. Alright.